So ngayon guys, mag-update lamang tayo sa Semirara Mining and Power Corporation sa kanilang paparating na dividendo. And based sa kanilang pinaka-latest disclosure, magbibigay sila ng regular cash dividend na 1.5 per share and special cash dividend na nasa 2 pesos per share. So that's around 3.5 pesos yung ibibigay nila na kabuuang dividendo ngayong 2024, and that's around total payout of 14.88 billion pesos. Sa mga dividend investor, ang ex-dividend date ay sa April 8, 2024 and ang payment date ay sa April 19, 2024. So itong date na ito kung saan matatanggap natin ang dividendo ng Semirara Mining and Power Corporation kung mayroon ka ng ownership sa kumpanyang ito. Sa pagre-review ng Semirara, hindi muna natin gagamitin ang sites na ginawa ko kasi sobrang daming nakapila na gagamit ngayon, no? So merong 12 na tao ang gagamit ng aking sites. So nakapila yan, and napaka-rude naman kung i-interrupt ko ito or i-restrict ko ito para lamang mag-review ng Semirara. Hayaan na natin sila na mag-review ng kanilang mga stocks. So hahanap na lamang tayo ng alternative natin kasi puno na yan. So now dito muna tayo sa Simply Wall Street. And now kung titignan natin, maganda yung tinatakbo ng share price ng Semirara today. And kung papansinin natin ang dividend information ng company, nagbabalak ka mag-invest. So kailangan mo bumili in the next coming 13 days para makareceive ka. Again, matatanggap nga ulit ito natin sa April 19 sa ating mga stockbroker. Now, ang dividend yield ngayon ng company ay nasa 19.5. Sama na kasi dito, ito ay annual basis, no? Pero today, sa 3.5 pesos per share na binigay ng Semirara, so that's around 10% na dividend yield. So malaking bagay yan, no, para sa mga long-term investor ng Semirara na nakatanggap ulit tayo ng ganito kalaking dividendo. Yung stability and growth payments ng company over the past 10 years ay talagang continuous sila nagbibigay ng dividend and also continuous na tumataas. However, the forecast of their dividend ay hindi ganong kagandahan based sa mga analyst ito, no? Pagsapit ng 2025 sa dividend na ibibigay ng Semirara based sa mga analyst ay mayroong 2.87 pesos per share na dividend and dividend yield na nasa 8.1. Lagi natin tatandaan na majority ng pinagkukunan ng revenue ng Semirara ay nanggagaling sa coal. So coal mining nila, 68.9% nanggagaling dito, that's around 55 billion pesos. Isusundan ng power generation na nasa 31% and that's around 24.83 billion pesos. Now, malaki ang epekto ng presyo ng coal prices. Now, mapapansin natin dito, ang presyo ng coal price ay talagang bumababa over the past 1 year. Ayan, no? Kaya makikita din natin sa revenue history ng company over the past 1 year, bumababa din ang kanilang revenue. And ang forecast naman ng analyst ay parang mag-stabilize lang naman dito from 129 to 132. Kung babalikan natin ang Simply Wall Street and future projection, makikita natin dito na pangit yung projection sa kanilang revenue in the next coming years. Now, sa kanilang trailing 12 months na revenue, meron sa 74, earnings 26, and pagsapit ng in the end of 2025, ang forecast lamang dito ay nasa 63 billion na revenue and earnings na nasa 20 billion pesos. So, ito yung disadvantage, no, kung ikaw ay isang investor or dividend investor sa company, kasi talagang malaki ang epekto ng stock price or coal prices sa pangkalahatang merkado sa igagalaw ng Semirara. Kung bakit gustong-gusto kong ito ngayong kahit na medyo declining yung forecast ng mga analysts ay sa kanilang financial health. Na kung titignan natin, yung debt to equity lang ay nasa 10.8%. Ang utang, 7.79 billion. Ang kanilang cash available, nasa 26.82 billion pesos. Na kung mapapansin natin kanina, yung binigay na dividend ng company ay nasa 14.8 billion pesos. And kayang-kayang po na niya na kanilang cash available na nasa 26.
And also, yung kanilang free cash flow ay nasa 26 billion pesos din. And earnings na nasa 26. Mapapansin natin dito, talagang kayang-kaya yung mga binibigay na dividendo ng company. Ngayon, ang pinakamalaking tanong is magbibigay pa ba ulit siya ng another special cash dividend? Based sa information na nakita ko dito ngayon sa kanilang financials, ay kayang-kaya naman nila magbigay ng another special cash dividend pa in the few remaining years of 2024. And that's my analysis lamang sa company, no? Based sa nakita kong financial information. Now, it's up to them pa rin naman kung magbibigay talaga sila ng another special cash dividend pa. Kaya mapapansin natin dito, ng nakaraang taon, ang dividend per share ay nasa total of 7 pesos. And now, ay nasa 3.5 pesos na yung binigay na dividend nila. Okay? Another information, no, kung bakit I really like this company ay because talagang bumababa yung kanilang utang. So imagine niyo guys, this information, no? So over the past 3 years, yung utang ng company ay nasa 21.46 billion. Pagsapit ng the end of 2023 ay nasa 7 billion pesos na lamang ito. Kung mabasin natin dito over the past 3 years o span of 3 years, sobrang laki na nabawas ng kanilang utang. And another reason kung bakit gusto ko itong SEC, mas malaki yung kanilang cash available ngayon kaysa sa kanilang utang na kinikater. Hindi lamang yun, over the past 3 years, yung kanilang dividendo na binibigay sa kanilang mga shareholders ay talagang continuous na tumataas. Ang company isa sa mga prominente pagdating sa energy sector na mayroong 74 billion pesos na revenue, samantalang ang sector na energy ay mayroong 42.9 billion pesos lamang na average. Now, pinapakita dito sa atin kung gaano ka very prominent na company ito. And dahil sa ganda ng kanilang cash flow, kayang-kaya nilang bayaran yung kanilang interest payment. And also over the past 19 years, continuous siya na nakakapagbigay ng dividend sa kanyang mga shareholders. So, sabihin, maganda ito paglagakan because talagang every year nagbibigay siya ng dividend. Kaya naman makikita natin dito sa kanilang performance from 2005 until now, ang capital gains lang sana ng Semirara ay nasa 858%. Pero kung sasamahan natin ito ng dividendo na binibigay ng company, ang total returns, including na ang dividend, ay nasa 1,600%. Ganito kaganda ang company over the long period of time. And also, from 2009 until now, lagi niyang nabibit ang US index pa ito. Kaya dito pinapakita sa atin na hindi lamang maganda paglagakan nito as a dividend investor, maganda rin ito paglagakan kung ikaw ay isang long-term investor para mapalago mo yung wealth over time. Now, pagdating naman sa mga insider transaction, ang pinaka-latest information dito ay noong January 10, 2024, merong bumili ng 800,000 pesos na worth of stock, and also itong Bakit Holdings bumili ng 15 million pesos worth of stock. Mapapansin natin dito over the past 1 year, talagang yung mga insider ay continuous na nag-i-invest sa company ito. Kaya naman makikita natin na laging tumataas or pataas ng pataas ang kanilang stock prices. Now, this is the information muna about sa Semirara. So medyo masyado nang mahaba. So puputulin na lang muna natin dito. Ngayon guys, this information is not a financial advice na bilhin mo ang Semirara because you have to do your own research, do your own diligence sa pag-aralan lahat ng bagay. At the end of the day kasi, sarili mong pera yung gagamitin mo sa pag-invest, kaya nararapat lamang na do your own research. So this whole week, ito yung panahon ng pagnilay-nilay, and we have to reflect kung ano yung mga nagawa natin and ano ba yung mga gagawin natin. Not only to our daily business na ginagawa natin, sa mga trabaho natin, but the end of the day kasi, may i-contribute natin sa society para maging better community ang Pilipinas. This is pse.warrior na nagpapaalala sa inyo, invest wisely and see you on the other side.